puso at pera siya. Ano'y pera mo at ipingalan. At yan siya ang boy kaya. Sweet ang bala ko buhay sa utang. Sa puso at pera siya. Ano'y pera mo at ipingalan. At yan siya ang boy kaya. Sweet ang bala ko buhay sa utang. Siyata sa laso. At yan boy dala sila besa siyaso. At yan ang mga boys in seven. Wala ko lang kumayo, hirap flight. At yan ay siya sa lalawin. Kaya ang kap, nilabanan niya so. Kaya sa kalan, ang muli ko na lalagyan po at tak. At yan ang kasilsya, let's get Elsia. Kakakaba sa akin, hati-hati abay bila. Ano nang geli, afek, abike. Bitilit ka wik, ete ang kapita ng mga probe. Sila ikapet ng mga so, relicha. Alwi, morning, yalagan. At yan siya, rin ko kaya. Sweet up, fun, aqua, zauta. So, relicha. Alwi, boy, ringalan. At yan siya, rin ko kaya. Sweet up, fun, aqua, zauta. Kabutang sukapang sa Persay Piaga. Sila po ba't sama sila Persay Piaga. Ito dali kasi ikaw na Piaga. Pero kahit Piaga na nanditi at siyaga. Basta mo sinuloy, kasaray ang moye. Senatura o labay ko, kaya moye. Kasama siya Piaga, tulad din ka bang sa wikay. Subal ko ng kanibek at sa pikuponin ng mga isula. Kawala ni Petri, tabak-tabak na asapa. Tula na isla sa labi mo na nagkat na. E tiyan at tita ang iblasya na hinat na. Ay kaya ko may sa sulit ito papidola. At siya naman susuner, baby. Susuner, pero bigkatalpel. Saan daw ay yung nakabuhay talpel. So, abene siya. Aluin meron. Ông mi po na lang sa may 타양 분분부이야 수왕이야 Come on. Hey, hey. Nalemo. Hey, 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 hey.